Yung ulo namin par, malaman talaga siya. Tsaka yung buong ulo, hinati lang yun sa dalawa. Yun ang isineserve namin. Per size yun. Depende sa size ang presyo nun. Ang presyo namin, may regular size kami pa. May tag 155, 180, 200, 300, may 400. Meron pa nga kami 400 par kasi ganito kalaki. Talagang malaki talaga. Kahit 10 tao siguro kakain, pwede. Mas tipid pa rin yun. Kasi yung mga tao dito sa atin, mga Pinoy, talaga pag gusto nila, pag dinakot nila yung mata par, talagang gusto nila talagang tanggal kagad eh. At saka yung lambot, yun yung maganda doon. Kaya pag kahit kamay mo, kuha mo kaagad. Pinapalambot ko yung ulo para mga mga 1 oras, begit, ganyan. Para makuha ko yung gustong-gusto kong lambot para iserve sa tao, yung malambot na. Pag kumain kayo rito sa amin, yung ulo na sinigang namin dito, sinigang na ulo ng baboy, halos di magkasya sa mangkok namin, sa laki. Pag kumain kayo rito sa may kainan ko dito sa may Kanto 8, siguradong babalikan niyo ako dahil siserban ko kayo ng malambot na sinigang na ulo. Marami pa kami menu rito, kaya kung gusto niyo pumunta mga par, punta lang kayo rito sa akin. Masarap talaga ang sinigang par pag pa ulan-ulan. Kahit hindi pa ulan par, kahit tag-init, masarap talaga ang sinigang. Nagustuhan lang nila siguro yung timpla ko. Yun yung tinatawag nila timplang may pagmamahal par, kaya binabalik-balikan. Dito sa Pasay Branch par, siguro nakakapaubos na kami rito ng umaabot na rin ng 100 piraso. Pero sana mas maganda pag dumami pa. Daming naitulong sa akin yung pagluluto ko. Ang daming naitulong sa akin. At saka marami akong natulungan ng mga tao par. Yan, yung mga kasamahan ko dyan sa Kanto 8. Mga taga Visayas, Bicol, may mga taga Laguna ko. Yun, halo-halo. Ang dami ko rin natulungan na tao. Tsaka yung parang pakikisama sa mga customer. Yan yung pinaka-the-best dyan eh. Nakipagbiruan sila sa'yo eh. Nakuha mo yung biruan din na gusto nila. Ayun, yun yung mas maganda dyan. Pakikisama. Ako nga pala si Billy Joe Garcia, ang nagmamayari ng Kanto 8. Nagsimula ako dati para sa may kanto ng 8th Avenue. Nagsimula sa Kariton, ganun. Hanggang sa nakilala. Na hanggang ngayon, nagkaroon ako ng branch dito sa may Pasay. Tsaka nagkaroon din ako ng branch sa may Caloocan North par. Yun, unti-unti ring nakikilala rito sa may Pasay branch. Marami akong menu par. Dito sa Pasay, meron akong bulalo pata, bulalo, sinigang na ulo, papayitan, dinuguan, pigar-pigar. Meron din akong pigar-pigar dito. Nagsimula ako sa Kariton dati na hanggang ngayon, kaano ako ng mga pwesto na kaya kong upahan. Yun, lalong mas nakilala. Mas maganda kasi nga napapaupo ko na yung tao dati kasi nung nakakariton ako, nakatayuan lang yung mga kuwakan. Siguro dati kasi par, nung una akong nagsinigang, hindi pa ganoong kaasim. Dami rin nag-request sa akin ng mga customer din na para asiman mo ng onte. Mas inasiman ko siya ng onte, yun, naging mas nag-boom lalo siya. Parang lutong bahay lang talaga siya na, walang pinagkaiba sa pagluluto natin sa bahay, ganun lang. Kaya ang ginawa ko rin, yun, dinagdagan ko ng asim. Yung iba, alam mo naman yung di tayo pare-parehas, gusto nila maasim. Yun, dinagdagan ko yun.
Nagkahilig lang ako dyan pare. Pero hindi talaga ako totally marunong magluto. Nagkahilig lang ako sa munggo, kung paano ko iniginisa yun. Hanggang sa nagustuhan ko na siyang magluto. Hanggang ngayon, pag tinitikman ko yung pagkain, iniisip ko, kayang-kaya kong gayahin to. Gumaganon ako sa isip ko. Nag-start yun pa. Hindi siya yung ini-expect eh. Kasi talagang ano yun, pang-ulam ko sana yun. Ulam namin, mga kasama ko sa Canto 8. Yun din sana ulamin namin yun. Eh, niluto ko siya dun sa may pwesto ko. Eh, nakita ng mga tao nun. Eh, inalbor-albor nila. Paraki na lang yan, sabi gano'n. Sabi ko, o sige, basta tirahin niyo ako, kao gano'n. Para may pangulam din ako. Hanggang sa naisip ko na lang na ituloy-tuloy na lang, par. Hanggang sa nakilala na ang mayroong isang vlogger din na gano, na tinawag niyang ulo ng dinosaur. Ayun, doon nag-boom. Kaya hanggang ngayon, pinupuntahan at dinadayo pa rin ako. Ako mga par, kung gusto nyong mag-food trip dito sa amin, sa may Canto 8, meron akong branch dito sa may Pasay, Arnaiz Street, at saka sa may South Caloocan, Grace Park, 7 Ave 3rd Street, at saka sa may Bagumbong, North Caloocan. Dito sa may Pasay mga par, 24 oras dito, at saka sa may South Caloocan, 24 oras din. Kaya kung gusto niyo makatikim ng masarap na sinigang na ulo ng baboy, punta lang kayo rito sa may Pasay, Canto 8 lang po.